see, 'cause I think I do when you're next to me. Tingnan nyo, akala ko yung maliliit na na intestine. Ang sabi niya naman sa akin, do you want pig intestine? Sabi ko, yes. Tapos, inubos ko talaga. Ito lang nasa freezer niya. Mga 3 kilos to. Kasi ang akala ko yung maliliit, alam mo yung maliliit na ganyan? Yung pala, hindi. Ay, naku, ano to? Tiyan din ba to ng baboy? Hindi ko alam, hinuhugasan ko lang siya ng mabuti, tapos pakuluan ko. And yeah, prituhin ko yung parang sa chicharon. Kaya ano kaya to, no? O yun, no, excited pa naman ako. Well, anyway, andito na to, hugasan ko to, tapos update ko kayo kung anong luto ang gagawin ko. Excited pa naman talaga ako. Akala ko yung paikot-ikot, yung ganon-ganon, yung zigzag. Ay. Alright, update ko kayo, magpakulo ako ng tubig. So, ayan, pakukulaan ko na yung akala kong intestine na hindi naman pala. And, ang linagay ko is maraming, yung dahon ng laurel. Tapos, maraming paminta. Tapos, naglagay ako ng asin, konting asukal, tapos, bawang. Para maalis yung Hinugasan ko talaga siya, yung inamoy ko siya, wala na siyang amoy. Bago ko siya linagay dito kasi ayoko yung kanina may amoy siya eh. So linabhan ko siya talaga ng linabhan. So palalambutin ko lang yan. And yeah. Tingnan natin. Ito yung nabili kong 2.7 kilos na baboy. Doon din sa Asian store kung saan ko nabili yung sabi niya intestine daw yun ng baboy. Hindi naman. So yan, hiwain ko lang siya and then i-divide ko tapos ilagay ko sa freezer. Ayan, 2 beses ko na itong pinakuluan. Yung unang pinakulo kong tubig, mga 1.5 hours. Tapos tinapon ko, tapos hinugasan ko. And then, hinati ko na sa 2. Then, pinakuluan ko ulit na may pepper na lang. Wala nang asin. What's that, Baba? Ayan, nakaligo na siya. Spider? Okay. So, update ko na lang kayo pag niluto ko to next time, okay? So, yun na yun. Kasi anong oras na? Ayan, 9:33. So, yeah. Bukas na lang ulit. See ya! See ya! Pakukulang ko pa siya ng siguro mga 1 oras pa. Para talagang sobrang lambot niya. And, hihiwain ko siya ng pahaba. Yun, ganon. So, yeah, update ko na lang kayo kung anong luto ang gagawin ko dito sa maling intestine na akala ko talaga makakakain ako ng chicharon. Walay. Finally, nahiwa ko na lahat. And, ayan. So, i-divide ko ulit ito. And, ilalagay ko sa freezer para portion lang yung pagluluto ko nito. Kasi ang dami, oh. So, yun. Totoo na to. Good night. Na. Ayan. 10:40 na. Good morning! Good morning! Today is December what, Han? 23rd. Yes, 3 Muslims. 23rd, 22nd. Okay. Nangunguna. Alam niyo na kung alin yung socks niya. Christmas. Oh, yes. And tomorrow is 2 and next tomorrow is 1. And Okay. no more. This is your 3rd morning present, right? Is it, Kuya? I don't know. Yeah, I think so. Kuya, help her, please. Yay! What you gonna say? Thanks, Mom. Hey, Mom. What is it? What's that? Present. Present. What's that, Holly? What? Lollies. Oh, you have to eat that after lunch, okay? What is it? It's gonna pop in your mouth, Kuya. Popping. So, tingin. Ito yung nakuha nila today. Itong popping candy. Not yet. That's not Papa.
Maglay tayo. That's not, it's just only shaking. After lunch. Yeah, after it's gonna pop. Wait, do we have oven? Yeah, you can eat later. Oven? Oh, Yeah. that takes later. After lunch. Okay? Okay, clean up your mess, please. Mom. Pinapalakas ko yung music kasi maglilinis ako, as in linis. Eto, tatanggalin ko yung mga ganyan. Pupunasan ko siya. Kasi ayan o, yung mga, syempre pag kumakain ng mga bata, hindi may iwasan na maghawak sa couch, sa chair. So, yan. Linisan ko to. And, yung mga bata nasa labas, naglilinis din sila. And, ano pa ba? So, yan. Update ko kayo mamaya. Maglilinis tayo. Ayan. Linis na tayo. Yung mga bata, ayan, pumasok na, uhaw sila. And, Yes. what's this, Holly? It's a day. What? It's what? It's yummy or what? Yeah. It's yuck. It's yuck daw. Si Kuya ayaw niya rin kasi ano siya, lasang-lasa yung ginger. So, ayaw nila yung lasa. Sa akin, okay lang. Wala na rin gatas. Ito yung ginagamit na namin yung emergency milk. Oh, going outside na sila. Ayan, di ba? Ang dudumi. Ayan pa. Doon sila. Yung mga bata naglalaro na ata. Ayun, oh. Hindi yung marinig. Nag-ano si Jan, nag-blower. Ayan, oh. Diba? Tamad-tamaran instead na walis. Kasi mas mabilis naman kasi linisan pag ganyan. Bumili siya niyang kahapon o nung isang araw. Binili niya yung blower. Diba? Ayan siya. Tumakbo yung mga bata kasi nga parang natakot sila sa blower. Ang nakikita nyo sa table na, ha? What? Nice. Tinatanong niya ako kung gusto ko lang. Check ko na see. Oh. Wow! So, yung nakikita nyong garbage bag sa table, tsaka yung iba dyan, nasa table, isi-send ko yan sa Philippines kasi most na mga, containers is from Tupperware. Sayang naman kung itatapon ko. So, isend ko na lang sa Philippines. Ayun sa mga bata, oh. Bilis lang malinis. Yung mga bata, naglinis sila, kinuha nila yung mga toys or mga kung ano-anong basura sa ilalim ng mesa. Kasi sabi nga ni daddy niya, mag-blower siya. Ang ginagawa ko, eto, hindi na ito ginagamit ng mga bata. Kasi hindi ko siya ma-scrub ng yung parang towel ba yun? O yung parang pamunas. So, ang ginagawa ko is, ini-spray ko siya ng ganyan. And, yan, i-brush. Matagal na to sa amin. 7 or 8 years na to. May sumusunod sa akin. Ayan, tapos na ako maglinis. May sumusunod kasi. What do you want? Kain na raw siya ng lunch. Magla-lunch na ikaw na. What do you want? Mag-sandwich lang sila. And may, dumating na package. Hoy! Yung in-order ko to para you sit down. Eto. Zachary. And inutusan ko si Jan kasi nga, di ba, sabi ko magluluto ako yung may sauce. Eto. Nagpabili ako ng tomato paste and pineapple juice. And dun sa maling intestine na nabili to, nagpabili ako ng ginger kasi kailangan ko ng maraming ginger. And eto, buksan natin to. Baba, buksan natin to. Ayan siya, oh.
Don't fall, ha? No, wait. Go to daddy. Go to daddy. Go to daddy. Hi. Tomorrow. Nasugatan na naman siya. What's this? Book. A box. Okay. No, you're not allowed to look. Bukas, ilalagay ko to dun sa socks niya para ito ang buksan niya bukas. Yeah. Ito. Ayan. In-orderan ko siya ng ayan, shoes. So, balutin ko yan mamayang gabi. Tapos, ilagay ko sa malaking medyas niya, okay? Okay, Mommy's gonna make your sandwich now, okay? Yeah. Hi, guys. Hi, guys. Stay there, hot, don't move. Mama, look. Huh? Sandwich lang sila. May linuto akong hotdog kasi si Kuya. Ito yung dinner niya kagabi. Mommy. Okay. So, ito yung kay Kuya na sandwich na may hotdog. Kay sa, Steak sandwiches. ano siya, Promise. peanut butter. Si Kuya umiyak kasi tinawag na siya ni daddy niya para mag-lunch. Kasi nasa labas sila, naglalaro sila, nagbabike with other kids. What? A little massage for Dad. Massage. Just a little Yeah. loosen up, you know? Jeez. In the squares. Okay. Ayan na sila. Don't rush, ha? Nagmamadali sila kasi yung friend nila naghihintay sa labas. Ayan na, ready na yung helmet. And yung akin, eto. Na may chicken spread na ladies choice. So, yan. Si Holly, nakakain na siya ng isang buong hotdog. Ngayon naman tinapay. Baba, get down, please. Not on the table. Holly? Holly! Not on the table. Palo ka ni Mama. Pitik? No. Okay. Down, please. How was that too? Hurry up. Peanut butter. Hurry up, Baba. Oh. Sit. Hoy, remember, I just cleaned the chair. Mommy. Ayan, malinis na yung aking upuan. Hey, hi. Hi. So, di ba? Wala na yung mga dikit-dikit. Ayan, after nilang kumain ng lunch, excited silang itry itong popping candy. Yung kaninang nakuha nila sa socks nila. Oh, we got this. Yeah, wait for Kuya. Si TJ na lang kasi ang hindi pa tapos kumain. Baba! Come here! Yeah, come here! Ayan, tapos na si Kuya. Akin na, akin na. 18 pieces pa lang laman nito. So, you only have to eat one, okay? Oh, that's scissors. Is it scissors? Okay, opo, Holly, opo. Yeah, okay, wait. I'm gonna get... Oh, my mouth. Okay, your last, Baba, okay? Okay. Okay. Sit down, Kuya. Do it taste like? What do you taste like? Okay, Saka yung gusto ni Sak tatlo. Mom, this one. At gusto niya yung tatlo. Mom. Pagsabayin ko lang, wait, I'll do it. All in one. Okay. Can I do it all by myself? I'm trying to do No, it. you can't. I'll do it. Open your mouth. Wait. Okay, again. No, not all of it. Come on, hurry up. Don't close your mouth, ah. My turn. Whose turn? Mine. Your turn. Yeah, my How turn. is it? Good. And who's next? My turn. Your turn. Okay. Si Holly na daw. Okay, my baby girl. Hello, Baba. Are you ready? Yeah. First time to ni Holly. Okay. Open. Don't close your mouth, okay? Right. How is it? Mm-hmm. Huh? What? Look at me.
One more? Ha? Okay. So, ito yung second ni Holly. Open, like this. Don't close, Wait. Look at mommy, that's enough. Later again. Look at mama. It's popping, Baba. Punta siya doon sa daddy niya. What's happening? That's enough, Baba. Later again, okay? Where are you going? They're outside. They're outside, Baba. They're riding their bike. Come on, kay Mama and Dad. Watch ABC. Come on. Ang itsura ko. Punta lang ako dito sa Pagola kasi nga, andito yung ating sili. Ayan. Pipitas tayo ng sili. Yung pula. Saan ka pula? Diligan ko ito mamaya. Isa. Sobrang anghang nito as in. Dalawa. Tatlo. Gagamitin ko to dun sa lulutuin ko yung laman loob ng baboy na akala ko bituka na hindi naman pala bituka yun. So, naghiwa na ako ng, eto, ipakita ko sa inyo. Pag naghiwa ako, nanonood ako na Korean. Wait lang, hinaan ko lang to. And ayan yung kalat ko. Nag-yellow na to, oh. Yellowish na siya. So, eto, ang dami kong chinap na garlic kasi dadamihan ko yung doon sa laman loob ng baka. Tapos, ginger. Tapos, meron pa ditong ginger kasi gusto kong gawin yung ginagawa dati ng lola ko, yung sa probinsya nila mama. Kasi yung lola ko, meron silang karinderiya noon. Tapos, slash, luglugan. So, yung luglugan na yun, alam ko, laman loob yun ng baka. Parang laman loob, basta ya baka o kaya utak ng baka, hindi ko alam, basta masarap siya. Naglalagay si lola noon ng dahon, pero hindi ko alam kung anong dahon. Pero eto, namitas ako pumunta ako dun sa kapitbahay namin, namitas ako ng lemon, and kumuha na rin ako ng dahon ng lemon. So, yan na lang ilalagay ko. Magluluto ako ng konting sabaw lang. I-try ko kung ma-achieve ko yung lasang yun, kasi masarap yun. And etong portion na dito, para yan sa ulam namin mamayang gabi. Yung, menudo or mechado. So, ayan. Tapos, mamaya, meron pa akong isang lulutuin doon sa laman loob. Basta, tingnan na lang natin kung anong magagawa ko doon. Basta, dalawang klase yung lulutuin ko doon sa laman loob. Yung isa, konting sabaw. Tapos, yung isa, yung sobrang anghang. Tatlo lang kinuha ko kasi sobrang anghang nito. Pero pag hindi pa siya ganun kaanghang, kukuha na lang ako dun sa aking hanging chili chuchu. So yan. So yan ang gagawin ko. Diba? Si Holly tulog. Yung dalawang boys nasa kapitbahay naglalaro. Ayan, naglagay ako ng olive oil, and butter. But syempre yung niluluto dun sa probinsya nila mama, hindi naman yun olive oil tsaka butter kasi pang commercial yun. So ayan. Ang tawag doon, luglug basta. Di ba ang luglug, may noodles yun? Ito wala. And hindi rin to eksakto na luglug kasi nga, hindi naman to yung, hindi pareho yung mga ilalagay natin. So, parang pinsan lang to ni luglug. Pinsan lang ni luglug. Sandali lang, kunin ko lang yung onions. Unahin ko yung, yung ginger. Para maluto siya talaga. Tapos, yung katas ng ginger. Wow, ipaganan tayo. Then, ilalagay ko na yung sibuyas. So, ayan. Halo-haluin ko lang to. Then, next is garlic. Damihan natin yung garlic. Ayan, haluin lang natin ulit. Pasensya nyo na yung lutoan ko. Ang pangit niya na. Tapos, eto yung, yung sabi nung binilhan ko na intestine daw to. Pero hindi naman, di ba? Nakita nyo yun kahapon. Hindi naman siya intestine. So, eto lang yung lulutuin ko kasi trial pa lang naman to. Kasi, hindi ko alam kung magiging masarap siya.
Oops, tapos ito, lalagyan ko siya ng tubig. So, igisa ko lang siya muna. Yang itim na yan, hindi naman yan hindi siya nakukuskus. As in, hindi. Kaya gusto ko na tayo makabili ng bagong, cooking ware set. Para mapalitan na to. So, ayan. Lagyan ko siya ng tubig. Hindi ko muna siya linagyan ng tubig. Instead, naglagay ulit ako ng konting olive oil. Para masangkot siya talaga siya ng mabuti. And pinakulang ko to na 2 beses na sobrang tagal. Yung una, sobrang tagal. Then, yung pangalawa, 1 oras. Para maalis talaga yung amoy. Kasi may amoy siya eh. So, ayan. Amoy na amoy ko na yung ginger. Non-stick to, kaya dumidikit yung yung garlic. Non-stick. Hindi to non-stick na pinagluluto ako, kaya yung garlic nagdidikit siya sa ilalim. So, ayan, linagyan ko na siya ng tubig. Ngayon, maglalagay ako ng salt and pepper. And, dapat maglagay ng Knorr cubes. Kaso wala akong Knorr cubes, so maglagay na lang ako ng chicken powder. So, yan ilagay ko. Tapos, etong dahon. Kasi yung doon, naalala ko ang lasa nun, masarap talaga yun. Tapos, medyo maasim-asim siya. Kasi yung dahon na inilalagay noon ng lola ko is, parang nag-add siya ng asim. So, hindi ko alam. Pero, hindi yun lemon or dahon ng, hindi siya dahon ng kalamansi. Iba, mahaba siya eh, mahaba. So, hindi ko alam kung anong tawag doon. So, basta yan. Update ko kayo mamaya. Pero lagay muna, ipakita ko kung paano pa. Pero lagay muna tayo ng, ayan, ganyan lang muna. Oops. Na chicken powder. So, ayan. Tapos salt and pepper. Sobrang kumukulo na siya. Naglagay ako ng patis. Tapos ngayon, mag-squeeze ako ng lemon. Sana wala siya. Oops, sorry. Sana walang buto. Oops. Parang wala naman buto. So, ayan. Tapos, lagay natin tong mga dahon na to. Ano kayang lasa nito? Hindi ba? Mag-invento lang tayo. So, ayan. May dahon na siya. May lemon pa. Mutan natin tong sugar. Alam nyo naman, kahit anong luto, naglalagay tayo na ayan, asukal. So, ayan. In fairness, wala siyang amoy. So, ayan. Hintayin lang natin siya. Then, tikman natin mamaya. So, ayan na yung pinsa ni Loglog. Ayan. Ang lasa niya is, masarap siya, in fairness, masarap. Ang lasa niya is, maasim-asim at saka may konting bite na pait at saka basta manamnam. And pag kinain mo to, alam mo yung kung nakakain na kayo ng dinuguan, yung parang laman loob ng dinuguan, ganun ang lasa nito. Eto. Basta masarap siya ha. Basta gayahin nyo yung ginawa ko and malalaman nyo masarap siya. In fairness dito ha. And then lagyan ko siya ng sili. Wait. So, ayan. Isa lang kasi, eto, sobrang anghang ng sili na to. So, ayan. Durugin natin siya. Para talaga siyang luglog. Kasi ang luglog, mayroon yun na sauce. Yung parang Mang Tomas ang itsura. Pero hindi siya Mang Tomas. Ang itsura niya lang, yung brown. Kung taga doon kayo sa probinsyang yon ni Mama, alam niyo yung sinasabi ko. Taga Naga si Mama eh. So, yan. Maraming luglugan dyan. Ay, ang sarap. Pinsan to ni Luglog. Kasi ang Luglog may noodles eh. Ay, ayaw yung madurog. Sandali nga, durugin ko tong siling to. So, ayan. Nadurog ko na yung sili. And now, tikman ko siya ha. Ay, ang sarap. Promise. Akalain mo yun. Akala ko masasayang ko to kahapon. Sabi ko, anong gagawin ko sa'yo? Ayan, masarap siya. Basta try nyo and ma-find out nyo, no? Masarap din pala to. Yung ganong itsura, yung parang
Ewan ko kung anong tiyan yun. Ewan ko doon kung anong tawag dito sa laman loob. Para lang siyang ano, yung parang bituka rin ang lasa niya. Pero ang itsura niya hindi bituka. Ewan, basta masarap. Sige na, magluto pa ako ng ibang ano namin, yung ulam namin. Lutuin ko na yun. Masarap siya. Promise. Ang lambot. Kahapon natatakot ako sa kanya kung kinakain ba siya. Ayan, nagawa natin ang paraan. Para siyang tuwalya. Alam mo yung tuwalya? Yung, ano ba yun? Yung sa baka, yung ginagawang ano, ginagawang kare-kare. Yung luglog, meron siyang mga parang taba-taba. And masarap talaga yon. Ito, pinsan lang to ni luglog. Sarap. Summer dito, nagsasabaw tayo. Tapos yung kagat ng anghang. Sarap. Very good. Iniinit ko na yung ano, yung kawali. Ang lulutuin ko pala muna, ito yung isa. Yung ibang klase naman siya, yung may bell pepper. Hindi siya malangsa. Hindi. Ang galing nung ano yung dahon ng lemon, nagbigay siya ng pait na konti. Yung pait niya hindi siyang mapait, yung talagang alam mo mayroong pait pero hindi yung pait na parang mapakla. Parang ko ba yun? Tama ba yun? Basta masarap siya. Mahint na yung kawali ko. Wait. Paradise, tell me who you seek.